kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome po kayo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, FB Live Streaming, at sa bayang napapakinggan sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Cherry Mata Palarca. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na
nakapagpapakita ng pagkamahinahon sa damdamin at kilos ng kapwa tulad ng pagtangkapwa ng maluwag sa kalooban. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko na ikaw ay makatatanggap ng puna ng kapwa ng maluwag sa iyong kalooban. Bago tayo magpatuloy, balikan muna natin ang unang bahagi ng ating aralin na patungkol sa pagpapakita ng pagkamahinahon sa damdamin at kilos ng kapwa tulad ng pagtanggap ng puna ng kapwa ng maluwag sa kalooban na ibinahagi sa inyo ni Ginang Jonah Y. Abon. May mga pagkakataon na tayo ay nakatatanggap ng puna mula sa ating kapwa, maging ito man ay positibo o negatibo. Mas masarap sa pakiramdam kung positibong puna ang ating natatanggap at pinanghihinaan tayo ng loob kung negatibong puna naman ang ating natanggap. Mahalagang matutunan natin mga anak ang tamang paraan ng pagtanggap ng puna, maging ito man ay positibo o negatibo. Sa mga nanonood sa ating live streaming, i-comment ang positibo kung ang salitang ginamit ay nagpapakita ng tamang pagtanggap ng puna ng maluwag sa kalooban at negatibo naman kung hindi. Una, salamat sa iyo at sinabi mo kaagad ang aking nasabing mali. I-comment nga ang iyong sagot. Kung ang sagot mo ay positibo, pagaling anak. Ikalawa, mabuti na lamang at binigyan mo ako ng payo bago ako sumalang sa paligsahan. Ang sagot mo ba ay positibo? Tama ang iyong sagot. Ikatlo, wala kang pakialam. Ito ang gusto ko. Ano kaya ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay negatibo, magaling. Dahil alam mo ang mga salitang binigkas ay nagpapakita ng hindi tamang pagtanggap sa puna. Pang-apat na bilang. Kunwari lang naman na gusto mo akong tulungan sa paggawa ng aking takdang aralin. Alam ko naman na mangungopya ka lang. Kung ang sagot mo ay negatibo, tunay ngang napakahusay mo. Panglima, matagal ko nang alam ang mga sinasabi mo. Kaya, huwag mo na akong tuturuan. Kung ang sagot mo ay negatibo, binabati kita. Tunay ngang ikaw ay nakinig at natatandaan mo pa ang iyong nakaraang aralin. Natitiyak kong ikaw ay handang-handa na sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Huminga na ng malalim, buksan ang iyong mata, tenga, at isip upang lubos mong maunawaan ang ating aralin. Likas na sa ating mga tao ang pagbibigay ng puna at mungkahi o papuri sa ating kapwa sa ilang mga pagkakataon. Minsan, hindi natin namamalayan na nakasasakit tayo ng damdamin ng ating kapwa.
dahil sa ibinibigay nating mga puna. Kapag tayo ay nakatanggap ng puna, nakasalalay na lamang ito sa atin kung paano natin ito tatanggapin. Hindi natin may pagkakailaan na may mga puna na nakasasakit ng damdamin. Ngunit, nararapat lamang na tanggap ito upang lalo pang mapagbuti ang ating sarili. Maaari din nating ituring ito na bagong kaalaman at gamitin natin upang higit pang mapagbuti ang ating kilos at pag-uugali. Walang perpektong tao dito sa mundo, subalit magkakaiba ang paraan ng pagtanggap natin ng ating pagkakamali at kahinaan. Minsan, pinanghihinaan tayo ng loob kapag naririnig natin ang ating mga pagkakamali. Pero dapat nating alalahanin na sinasabi nila ito hindi para tayo ay kutsain o siraan. Pagkus, sinasabi nila ito upang lalo pa nating mapaunlad ang ating sarili. Huwag nating baliwalain ang mga mungkahi na mula sa ating kapwa. Dahil isa rin itong paraan upang malaman natin kung ano ang tingin nila sa atin. Maaari din natin itong gawing batayan upang lalo pang makilala ang ating sarili. May mga paraan na makatutulong sa iyo upang higit na mapamahalaan ang iyong sarili sa pagtanggap ng mga puna at makamit ang mga layunin sa buhay. Una, gawing inspirasyon sa iyong ginagawa ang iyong pamilya, at higit sa lahat, magkaroon ng matibay na paniniwala sa Diyos. Maaari ka ring maging mabuting halimbawa sa iyong kapwa sa pagbibigay ng puna at papuri. O kaya naman, sumali sa mga gawain ng pangbarangay upang magkaroon ng maraming kaibigan at makakuha ng bagong impormasyon. Maaari mo ring isaalang-alang ang pag-iisip na ang papuri at puna ay makatutulong sa pagkilala natin sa ating sarili at upang magkaroon ng pagbabago at pag-unlad sa iyong mga ginagawa. At ang pagsusuri sa mga puna ay makatutulong upang matanggap ang mga ito ng maluwag sa kalooban at hindi maging sanhi ng kawalan ng tiwala sa sariling kakayahan. Naranasan mo na bang makarinig ng mga puna patungkol sa iyo? Kaagad mo na bang tinanggap ang mga ito o hindi? Mahalagang matutunan mo kung paano mo tatanggapin ng tama ang mga puna o mungkahi na iyong naririnig. Kailangan mo munang timbangin at isipin ang mga punang iyong natatanggap mula sa iyong kapwa. May ibabahagi akong kwento sa inyo. Ito ay hinango mula sa Kagapitan ng Mag-aaral, pahina 89. Makinig ng mabuti at maging handa sa pagsagot sa mga katanungan pagkatapos ko itong basahin. Habang binabasa ko ito, isipin mong ikaw ang tauhan sa kwento. Tumalon ka sa tuwa nang sabihin sa iyong nakapasa ka sa audisyon sa birit bulilit. Puspusan kang nag-ensayo upang makuha mo ang magandang puna ng mga hurado at magtataas sila ng pulang panyo, tanda ng paghanga. Dumating ang oras ng pagtatanghal sa nasabing paligsahan. Umirit ka ng buong husay, subalit natapos ang iyong awit na walang hurado ang nagtaas ng pulang panyo. Sa halip, ay asol ang kanilang itinaas, tanda ng iyong pagkabigo. Sabi ng unang hurado na si Piolo Valdez,
kulang ka raw sa sigla. Ang puna naman ng ikalawang hurado na si Carmen Salcedo, may mga nota na hindi mo naabot. Sinabi naman ng ikatlong huradong si Kat Padilla, kulang ka raw sa pagbibigay ng damdamin sa awit. Ayan, natitiyak kong pinakinggan mong mabuti ang ating kwento. Ngayon ay nais kong sagutin ninyo ang mga tanong. I-type ang inyong mga sagot sa ating comment section at isulat naman sa sulatang papel ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. I-click nga ang like sign kung ikaw ay handa na. Para sa unang katanungan, ano ang iyong reaksyon nang marinig mo ang mga puna ng mga hurado? Paano mo tinanggap ang mga puna? Ang sagot mo ba ay medyo nalungkot, subalit tinanggap ng maluwag sa aking kalooban ang kanilang puna? Tunay ngang alam mong makatutulong sa iyo ang kanilang mga puna upang lalo mo pang paghusayan at linangin ang iyong kakayahan. Bakit kaya sa palagay mo ay negatibo ang natanggap mong puna? Maaaring ang sagot mo ay, marahil, hindi ko lubos na naayos ang aking pag-awit. Ayos lang yan, upang sa susunod na paligsahan ay masusayan mo pa at gawing motibasyon ang mga natanggap mong mga puna. Ano naman ang iyong gagawin upang sa susunod na paligsahan ay positibong puna ang iyong matanggap? Kung ang sagot mo ay, paghuhusayan ko na at dadalasan ko na ang aking pag-iensayo, kahanga-hanga ang iyong paraan ng pagtanggap ng puna. Patunay lamang iyan na positibo ang pagtanggap mo sa mga puna at nagsilbing hamon at motibasyon ng mga ito upang lalo mo pang paghusayan. Mula sa aking binasang kwento, isa-isahin nga natin ang mga punang natanggap mo mula sa mga hurado. Ang panuto ay basahin sa loob ng graphic organizer ang mga puna ng mga hurado at isulat o ikomento ang mga tamang pagtanggap ng puna. Unang puna na natanggap ay kulang sa sigla. Ano kaya ang tamang paraan ng pagtanggap ng puna? Kung ang sagot mo ay magpasalamat at tanggapin ng maluwag sa kalooban ang puna, mahusay, anak, dahil ikaw ay isang batang malawak ang kaisipan. Ikalawang puna na natanggap mo ay may mga nota na hindi mo naabot. Ano naman kaya ang tamang paraan ng pagtanggap ng puna? Ang sagot mo ba ay sasabihin sa nagbigay ng puna na paghuhusayan palalo ang pag-iensayo? Magaling! Ikatlong puna na natanggap. Kulang sa pagbibigay sa damdamin sa pag-awit. Sige nga, i-comment nga ang iyong sagot na tamang pagtanggap ng puna. Gawing motibasyon at inspirasyon ang puna upang mapaunlad palalo ang kakayahan ba ang iyong isinagot? Tama ka! Ang sabi nga, walang perpektong tao, kaya nakagagawa tayo ng mga pagkakamali. Ang mahalaga, alam nating ituwid ang mga ito mula sa puna ng ating mga kapwa. Narito pa ang isang gawain upang lubos mo pang maunawaan ang ating aralin.
Ang panuto ay basahin at unawaing mabuti ang mga sumusunod na sitwasyon at sagutin ang mga tanong. Unang sitwasyon, pangarap mo maging mahusay na mang-aawit sa iyong paglaki, kung kaya't sumasali ka sa mga paligsahan sa iyong barangay. Gayunpaman, madalas mong marinig na may pumipintas sa iyo. Anong iyong gagawin? Kung ang sagot mo ay tatanggapin ng maluwag sa kalooban at magsasanay akong mabuti upang mapaganda ko ang aking pag-awit, mahusay. Ikalawang sitwasyon, napaunlad mo ang iyong angking kakayahan sa pagguhit. Marami ang humahanga sa iyo sapagkat madalas kang manalo sa mga paligsahan. Paano mo tinatanggap ang mga papuring ibinibigay nila sa iyo? Kung ang sagot mo ay nagpapasalamat ng nakangiti at lalo pang ginagawang inspirasyon ang kanilang mga papuri, sang-ayon ako dyan. Madalas kang kumanta sapagkat hilig mo rin ito. Sinigawan ka ng iyong kapitbahay. Hindi raw maganda ang boses mo. Mapipikon ka ba? Kung ang sagot mo ay hindi po at gawing hamon at motibasyon ang puna ng aking kapitbahay, magaling! Nakita mo ang bata na umiiyak dahil sinabihan ito ng kanyang mga klase na hindi ito marunong sumayaw. Ano ang iyong gagawin? Ang sagot mo ba ay lalapitan ko ang bata at sasabihin ko na ipagpatuloy lamang ang kanyang pagsasanay upang lalo pa niyang mapaghusay ang kanyang pagsayaw, kahanga-hanga ito. Sumali ka sa palaro sa piyesta sa inyong barangay. Hindi ka nanalo sa larong palo sebo at sinabihan ka ng kalaro mo na mahina ka. Anong magiging reaksyon mo at paano mo ito tatanggapin? Kung ang sagot mo ay gagalingan ko na sa susunod, mahusay! Tunay ngang kahanga-hanga ang positibong pagtanggap mo sa mga puna at mungkahi mula sa iyong kapwa. Ang mga puna, mungkahi o papuri ay makatutulong upang mapabuti pa natin ang ating sarili. Mahalagang tandaan mo na walang perpektong tao dito sa mundo. Lahat tayo ay may kahinaan at kakayahan. Subalit, magkakaiba ang paraan ng mga tao ng pagtanggap ng kanilang kahinaan. Mahalagang matutunan natin kung paano natin tatanggapin ang mga puna at mungkahi mula sa ating kapwa. Maaari tayong matuto sa ating kapwa. O kaya naman, ituring natin na bagong kaalaman ang natanggap nating mga puna at gamitin ito upang higit na mapagbuti ang ating gawain at kilos. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita mong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Lalo't higit sa iyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy mo ang kagandahang asal na ito, anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung ikaw ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang comment section
para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, ilagay ang wasto kung tama ang mga salitang ginamit sa pagtanggap ng puna at di wasto naman kung hindi ka sang-ayon sa pagtanggap ng mga puna. Una, mabuti na lang at napansin mong maliit sa akin ang damit ko. Hihintayin ko ang inyong sagot sa comment section. Kung ang sagot mo ay wasto, tama ka. Dahil tinanggap niya ng maluwag sa kanyang kalooban ang punang sinabi sa kanya. Ikalawa, ayos lang sa akin ang puna mo. Mabuti ka at mababago ko. Kung wasto muli ang sagot mo, napakahusay mo talaga. Para naman sa ikatlong bilang, salamat. Alam kong para sa kabutihan ko ang mga puna mo. Wasto ba ang iyong sagot? Tunay ngang nakatutuwa na alam mong ang pagtanggap sa puna ng maluwag sa kalooban ay isang katangiang dapat taglayin ng isang batang katulad mo. Ika-4, magaling ako, kaya hindi ko na kailangan ang mga puna mo. Kung ang sagot mo ay di wasto, natutuwa ako dahil alam mong ang mas mainam na tanggapin ng maluwag sa kalooban ang mga punang natatanggap mula sa iyong kapwa. At panghuli, basta ito ang gusto ko, hindi ko na pwedeng baguhin. Kung ang sagot mo ay di wasto, tama ka. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Para sa inyong pangwakas na gawain, sumulat ng isang maikling dialogo na nagpapakita ng pagtanggap ng puna ng kapwa ng maluwag sa kalooban. Maaaring hingi ng tulong at gabay ng nakatatandang kapatid o mga magulang sa paggawa nito. Ito ang magiging rubrik sa inyong gagawin. Nilalaman, presentasyon, at panuto. Kung naipakita mo ng maayos at mahusay ang gawain, makukuha mo ang pinakamataas na puntos. Kapag natapos na ninyong gawin ang gawain ito, huwag kalimutang ipasa sa guro kasabay ang iba mo pang learning activity sheets o module sa itinakdang araw. Mga anak, ako ay naghanda ng learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Cherry Mata Palarca, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, everyone! Happy learning to all my grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. And for those who are watching us via Facebook Live, and for those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Cristel Bueno, your teacher broadcaster, and your learning buddy for Science Grade 4. Broadcasting live from the municipality of Pura Tarlac. I am glad that you are here with me again to join me in another exciting learning adventure as we explore and discover the amazing world of Science 4. The world of exploration, discovery, invention, and technology. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distraction so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebook, and pen so you can take down some notes to remember
as we go along with our broadcast. The title of the module that we will use today is Science 4, Quarter 2, Module 2, Making Connections. And today, Grade 4, let us again have fun and exciting activities that will help us further explore the major organs of the body, how they work, how to take care of them, and the diseases you might get if you will abuse them. On our previous episode last Monday, you learned about how the major organs of the body work together. And by now, I am sure we all understand that major organs work together to make our body function properly. And before we start, let's recall the topics we discussed by answering our first activity. For this activity, fill in the blanks with the correct words. Write your answers in your science notebook. Again, for this activity, fill in the blanks with the correct words. Write your answers in your science notebook. And for those who are watching us live on Facebook, you can share your answers in the comment section. You will be given 5 seconds to answer each number. And take note, kids, some items may require you to give 2 answers. Are you ready? Alright, let's begin. For number 1, the blank is located in the head and functions as the body's control center. The blank is located in the head and functions as the body's control center. Your 5-second timer starts now. Time's up, kids. Let's check your answers. The correct answer is brain. Our brain controls what you think and feel, how you learn and remember, and the way you move and talk. It also controls things you're less aware of, like the beating of your heart and the digestion of your food. Let us have number 2. The blank is located at the center of the chest, and its function is to keep the blood flowing through the body. The blank is located at the center of the chest, and its function is to keep the blood flowing through the body. Your 5-second timer starts now. The correct answer is heart. The heart's function is to keep the blood flowing through the body. Blood carries substances to cells that they need and also carries away waste from the cells. Moving on to number 3. The blank and blank work together to make sure that the body has oxygen-rich blood it needs to function properly. Again, the blank and blank work together to make sure that the body has oxygen-rich blood it needs to function properly. Your 5-second timer starts now. Time's up. The correct answers are heart and lungs. The heart and lungs support each other to allow the distribution of nutrients and oxygen to all parts of the body, and the release of carbon dioxide as a waste product of the body. Let us have number 4. The blank and blank work together in filtering our blood. The blank and blank work together in filtering our blood. Your time to answer starts now. The correct answers are brain and kidney. The brain tells the kidney to filter the blood, and the kidney filters blood for the brain and the entire body. Let us have the last one. The blank controls the involuntary muscles of the blank to pump blood to the different parts of the body. The blank controls the involuntary muscles of the blank to pump blood to the different parts of the body. Your 5-second timer starts now. The correct answers are brain and heart. Brain and heart work together. Heart pumps blood to the different parts of the body, and brain controls the involuntary action of the heart. Did you get them all correctly? If you did,
then you did a great job. If not, I am sure that you will do better as we continue with our lesson today. At this moment, I think you are now ready to further explore the major organs of the body, about how they work, how to take care of them, and the different diseases or illnesses you might have if you will abuse them. And to start, let us answer the activity found on page 5 of your module. The title of the activity is The Line of Connection. Let me first read the directions. Stated in the box are the functions on how the major organs communicate with each other. Name the organs involved in the connection. Write your answers in your science notebook. Again, stated in the box are the functions on how the major organs communicate with each other. Name the organs involved in the connections. Write your answer in your science notebook. Again, for those who are watching us via Facebook Live, you can share your answers in the comments section. You will be given 5 seconds to answer. Are you ready? Alright, let's start. Look at number 1. We have to identify the two organs connected. Let's find out. Here is the connection of the two organs. It pumps the blood to get oxygen and remove carbon dioxide. What two organs have this kind of connection? Let's reveal the answer. The two organs that have this kind of connections are the heart and the lungs. The heart and lungs work together to make sure that the body has oxygen-rich blood it needs to function properly. The heart and the lungs also support each other to allow distribution of nutrients and oxygen to all parts of the body, and the release of carbon dioxide as a waste product of the body. Let's proceed to number 2. This time, we have to identify 3 organs that are connected to each other. Let's find out. Here are the connections of the 3 organs. It breaks down the food into smaller pieces, small enough for this organ to absorb the nutrients. But after several hours, you may feel again the sensation of hunger. What 3 organs have this kind of connection? Let's reveal the answer. The 3 organs that have this kind of connection are stomach, intestine, and the brain. The stomach works together with the intestine to digest our food. The stomach breaks down the food into smaller pieces, and the intestine will absorb the nutrients. Our brain, on the other hand, controls the muscles of the stomach and intestines, and it is also the organ that allows us to feel hunger. How? The body system for regulating food intake is coordinated by the hypothalamus, which is located under the midline of the brain, behind the eyes. And within the hypothalamus are nerve cells that, when activated, produce the sensation of hunger. Well done, kids! And now, for you to fully understand the activity, let us answer these questions. What organs are connected in number 1? The organs that are connected in number 1 are the heart and the lungs. How about in number 2? The organs that are connected in number 2 are the stomach, intestine, and the brain. Next question. Is one organ exclusively connected to only one particular organ? The answer is no. One organ can communicate to 2 or more other organs, like how our stomach is connected to our intestine and our brain. Let's have the last question. How does one organ communicate with another organ?
The correct answer is organs communicate with another organ through their functions. You did great, kids! At this moment, let's further discuss how organs can be connected not only to one organ but with two or more other organs by filling up this concept map. Let us think of a possible way to show the interconnectedness of the different internal organs such as the brain, heart, kidney, lungs, stomach, and intestines. Now, kids, what organ should be in the center of the concept map? You're right, the brain. The brain, being in the control center of our body, has control over other organs of the body. Connected to the brain is the heart. Brain controls the involuntary muscles of the heart, and the heart pumps blood to be used by the body, including the brain. Lungs is also connected to our brain. Brain controls the lungs, and lungs provide oxygen to the brain and the entire body. Another organ connected to our brain is the kidney. Brain controls the function of the kidney, and kidney filters the blood that enters the body. Stomach is also connected to the brain. Brain controls the muscles of the stomach to break down the food we eat. Intestines are also connected to the brain. Brain controls the involuntary muscles of the intestine to absorb the nutrients for the body. Now, kids, are you now amazed by the many things that our major organs do? But there are times that some of your body organs are not functioning well. Kids, I have here an activity that has situation showing some of the diseases of the major organs. Let us answer the activity found on page 9 of your module. Let me first read the directions. Answer the given questions below. Write your answers in your notebook or type it in the comment section if you are watching us live on Facebook. I repeat, answer the given questions below. Write your answers in your notebook or type it in the comment section if you are watching us live on Facebook. I will give you 5 seconds to analyze the situation and answer the question. Are you ready? Alright, let's begin. Let us have the first one. A child is suffering from diarrhea. What particular organ of the body does not function properly? I repeat, a child is suffering from diarrhea. What particular organ of the body does not function properly? The correct answer is the gastrointestinal tract, specifically the large intestine. Our digestive system functions to break down the food we eat, so it can be absorbed by the body. But there are some instances when the digestive system does not function well, causing different ailments or diseases related to digestion. An example of common ailment related to our digestive system is diarrhea. Diarrhea is the frequent moving of the bowel with watery stool. Let us have number 2. Someone experienced difficulty in breathing. What organ of the body is not functioning well? Again, someone experienced difficulty in breathing. What organ of the body is not functioning well? What is your answer? If you answered lungs, then you are correct. This common ailment is also known as asthma. In our previous lesson, you have learned how the lungs work together with the heart to help you breathe. But there are some instances when the lungs do not function well. If our lungs fail to function properly,
it will lead to different ailments. An example of a common lung ailment is asthma. Asthma is a condition where a person experiences difficulty in breathing. Moving on to number 3. Rico loves to eat salty and fatty food. What particular organ can be affected by his bad habit? Rico loves to eat salty and fatty food. What particular organ can be affected by his bad habit? Let's find out the answer. The correct answer is kidney. The kidneys remove the waste from the blood where it will be sent out of your body in the form of urine. But there are some instances when the kidneys do not function well. A high salt diet will alter sodium balance, causing the kidneys to have reduced function and remove less water. This puts strain on the kidneys and can lead to kidney disease. Well done, kids! Let me congratulate you for accomplishing the activity. Remember, kids, that you are the most precious thing God has created. Your body is made up of many parts that work together, which is why it is important to keep our body healthy. Let us always remember to take enough rest, eat a balanced diet, keep your surroundings clean, and exercise consistently. At this moment, I think you are now ready for our assessment. Let us see if you really understand what we have discussed today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer the activity found on page 9 of your module. Let me first read the directions. Read and analyze each sentence. Write the letter of the correct answer in your notebook or type it in the comment section if you are watching us live on Facebook. I repeat, read and analyze each sentence. Write the letter of the correct answer in your notebook or type it in the comment section if you are watching us live on Facebook. I will give you 5 seconds to answer. Let us have the first one. How do the heart and lungs work together? How do the heart and lungs work together? A. The lungs help the heart to pump blood. B. The heart provides nutrients to the lungs. C. The lungs help the heart provide nutrients to the body. Or D. The heart pumps the blood to the different body parts while the lungs filter the blood before going back to the heart. What is your answer? If you answered letter D, then you are correct. Heart and lungs work together. The heart pumps the blood to the different body parts, while the lungs filter the blood before going back to the heart. Let's proceed with number 2. Stomach and the brain are related to each other. In what way are they connected? Again, stomach and the brain are related to each other. In what way are they connected? A. Stomach provides blood to the brain. B. The stomach provides oxygen to the brain. C. The brain removes the waste of the stomach. Or D. The brain controls the involuntary muscles of the stomach. The correct answer is letter D. The stomach and the brain are related. The brain controls the involuntary muscles of the stomach. Moving on to number 3. How do stomach and intestines work together? I repeat, how do stomach and intestines work together? A. The stomach receives the nutrients and water from the intestine. B. The stomach absorbs the nutrients and water from the food digested by the intestines. C. The stomach digests the food while the intestines remove the undigested food
out of the human body? Or D, the stomach squeezes, churns, and twists the food while the intestines absorb the water and nutrients? What is your answer? The correct answer is letter D. Stomach squeezes, churns, and twists the food, and the intestine absorb the water and nutrients. You're all doing great, kids. Now let's proceed to number 4. How do the lungs work together with the other organs of the body? The lungs provide blank. How do the lungs work together with the other organs of the body? The lungs provide blank. A. Oxygen needed by the brain. B. Nutrients needed by the heart. C. Food needed by the stomach. Or D. Blood needed by the stomach. Let's reveal the answer. The correct answer is letter A. The lungs work together with the other organs by providing oxygen needed by the brain and the body. Next, we have the last one, number 5. The different organs work together for the proper functions of the human body. The following statements are proper ways to help the organs function properly with one another except blank. The different organs work together for the proper functions of the human body. The following statements are proper ways to help the organs function properly with one another except blank. A. I will exercise daily. B. I will eat nutritious food. C. I will avoid harmful substances. Or D. I will drink 3 to 4 glasses of water daily. What is your answer, kids? The correct answer is letter D. One of the ways to help our body organs function properly with other organs is to drink not just 3 to 4 glasses of water, but 8 to 10 glasses of water daily. Good job, kids! Let me congratulate you again for accomplishing the assessment. I hope you learned a lot about the major organs of the body, about how they work, how to take care of them, and the different diseases or illnesses you might have if you will abuse them. With that, we are done in today's episode. I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job, kids! And for those who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. And if you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0977-005-5423. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Again, I am Cristal Bueno, your teacher broadcaster and your learning buddy for Science Grade 4. Goodbye! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo, Kapinoy, upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Thank you to Jesse De La Cruz Fernandez, Various Clothings, The Barber Salon and Spa Paniki Tarlac, cash donation, Nerissa G. Maaya, cash donation, Aqua Park Water Station, Palak Victoria Tarlac, 1 cavan of rice, 4K Empanada Best Snack Bar, SM City Tarlac, cash donation, Seroptimus International Tarlac Chapter, Rosana Cotero, cash donation, Alicia Frio, cash donation, Marilyn Tiamzon, cash donation, Lino Magat, Various Clothes, DWXT-FM, DCTC-AM, and RTV 26 employees, 1 cavan of rice. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo. Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. And happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Teacher Rina Del Pinovida, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Moncada Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero 1, ang batang TarlakHenyo, basta't matalino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, November 24, 2021. We are now on the second week for the second quarter. How are you today, my dear matatalinong learners? Well, I hope you are all doing great and always great. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute exploring
new discovery in the challenging world of mathematics. I am sure that you're all excited and ready on our lesson this morning. Before we start, get your pen, learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Lend me your ears and your attention so that math hirap will become math dali. So what are you waiting for? Makinig na! In going through this learning adventure, we will be discussing about finding the common factors, greatest common factors, common multiples, and least common multiple of two numbers using the following methods: listing, prime factorization, and continuous division. As we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with Teacher Mario. What is it all about? Very good. It's about writing a given number as a product of its prime factors. Alright, let us try this activity if you still remember about it. I will read the direction. Find the prime factors of the given numbers using any of the factor tree method and continuous division. Choose the letter of the correct answers on a sheet of paper, or you may type your answer on the comment section of our FB page. Number 1. 27. Choices are A. 3 times 3 times 3. B. 2 times 3 times 3. C. 2 times 2 times 3. D. 2 times 2 times 2. You have 3 seconds to answer. If your answer is letter A, then you are correct. Very good. Number 2. 45. Choices are A. 2 times 5 times 5. B. 3 times 5 times 5. C. 3 times 3 times 5. And letter D. 3 times 3 times 3. You have 3 seconds. Go. The answer is brilliant. It's letter C. Number 3. 72. A. 2 times 2 times 2 times 2 times 3. B. 2 times 2 times 2 times 3 times 3. C. 2 times 2 times 3 times 3 times 3. And letter D. 2 times 3 times 3 times 3 times 3. 3 seconds. The answer is B. Very good. Number 4. 24. A. 2 times 2 times 2 times 3. B. 2 times 2 times 3 times 3. C. 2 times 3 times 3 times 3. And letter D. 2 times 2 times 2 times 2. Go! Time is up. Very good. The answer is A. And for number 5, we have 88. A. 2 times 2 times 3 times 11. B. 2 times 3 times 3 times 11. C. 3 times 3 times 3 times 11. And D. 2 times 2 times 2 times 11. You have 3 seconds. Very good. The answer is D. Did you get all the correct answers? That's awesome. I'm glad that you still remember our previous lesson. Now, let us go to our lesson for this morning. It is all about finding the common factors,
Greatest common factors are the GCF, common multiples, and least common multiple or LCM of two numbers using the following methods: listing, prime factorization, and continuous division. Before we start, let us first review the basic definitions of GCF and LCM. What is GCF and LCM? The greatest common factor, also known as GCF, is the largest number that divides evenly into each number in a given set, while the least common multiple, also known as LCM, is the smallest positive multiple that is common to two or more numbers. Let us have an example. Suppose we have the numbers 12 and 18. Let us try to find the GCF and LCM using prime numbers. The prime factors of 12 are 2 times 2 times 3, and 18 are 2 times 3 times 3. The common prime factors of 12 and 18 are 2 and 3. 2 multiplied by 3 is 6. Therefore, the GCF of 12 and 18 is 6. Using the same solution, let us find the LCM of 12 and 18. Factors of 12 are 2 times 2 times 3, and 18 are 2 times 3 times 3. The common prime factors of 12 and 18 are 2 and 3. Let us add the remaining factors which are not common to both numbers, which will give us 2 times 2 times 3 times 3, which is equal to 36. Therefore, 36 is the LCM of the numbers 12 and 18. Today, I will show you 3 methods in finding the GCF and LCM of a certain set of number. These methods are listing, prime factorization, and continuous division. First, let us discuss the listing method. In finding the GCF of numbers using the listing method, you just have to list down all the factors of 2 or more given numbers. Example, 8 and 16. The factors of 8 and 16 are 1, 2, 4, and 8, while 16 are 1, 2, 4, 8, and 16. Then, their common factors are 1, 2, 4, and 8. What is the greatest of the 3 common factors? You guessed it right, children. 8 is the GCF or the greatest common factor of 8 and 16. While in finding the least common multiple or LCM using 8 and 16, you must list down their multiples or simply put skip count using the given numbers. The multiples of 8 are 8, 16, 24, 32, 40, and 48, while 16 are 16, 32, and 48. As you can see in the table, the common multiples of 8 and 16 are 16, 32, and 48. Of the 3 common multiples, 16 is the least. Therefore, 16 is the LCM of 8 and 16. Next method is prime factorization method. In getting the greatest common factor of 2 given numbers using this method, we use factor 3. So we have the prime factors of 12 are 2 times 2 times 3, while 16 is 2 times 2 times 2 times 2. Then, their common factor is 2 times 2. Therefore, the GCF of 12 and 16 is 2 times 2, which is equal to 4. Using the same method,
Let us find out the least common multiple of 12 and 16. The prime factors of 12 are 2 times 2 times 3, while 16 are 2 times 2 times 2 times 2. Therefore, the LCM of 12 and 16 are 2 times 2 times 3 times 2 times 2, which is equal to 48. The third method is continuous division method. In getting the GCF of given numbers using continuous division, you need to divide continuously both the given numbers until both are decomposed and then get the common divisor, then multiply. Example, 12 and 16. Divide both by the smallest prime number, which is 2. 12 divided by 2 is 6, and 16 divided by 2 is 8. Then, divide 6 and 8 by the smallest prime number, which is 2 again. We have 6 divided by 2 is 3, and 8 divided by 2 is 4. Therefore, the divisor is 2 and 2. So we have 2 times 2 is equal to 4. Now, in getting the LCM of given numbers using continuous division, you need to divide continuously both the given numbers until both are decomposed. Divide 12 and 16 by the smallest prime number, which is 2. So 12 divided by 2 is 6, and 16 divided by 2 is 8. Then, divide 6 and 8 by the smallest prime number, which is 2 again. We have 6 divided by 2 is 3, and 8 divided by 2 is 4. So the divisor is 2 and 2, and the decomposed numbers are 3 and 4. Therefore, our LCM is 2 times 2 times 3 times 4, which is equal to 48. Example number 2. Find the GCF and LCM of 24 and 60 in 3 methods. First is the listing method. Factors of 24 are 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, and 24. While factors of 60 are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30, and 60. Their common factors are 1, 2, 3, 4, 6, 12. Therefore, GCF of 24 and 60 is 12. For the least common multiples, we have the multiples of 24 are 24, 48, 72, 96, 120, 144, 168, 192, 216, and 240. While 60 are 60, 120, 180, 240, and 300. Their common multiple are 120 and 240. So therefore, the least common multiple of the LCM is 120. Second method is the prime factorization method. Using the factor 3, the prime factors of 24 are 2 times 2 times 2 times 3, while the prime factors of 60 are 2 times 2 times 3 times 5. Now, in getting the greatest common factor of 24 and 60, find the prime factors that are common to both numbers. So we have 2 times 2 times 3, which is equal to 12. So therefore, the GCF of 24 and 60 is 12. Now, in getting the LCM of 24 and 60 using the same method, get all the factors of 24 and 60. So we have the factors of 24, which are 2 times 2 times 2 times 3, and the factors of 60 are 2 times 2 times 3 times 5. Therefore, our LCM for 24 and 60 is 2 times 2 times 2 times 3 times 5, which is equal to 120. The third is continuous division method.
In getting the GCF of two numbers using continuous division, divide both the given numbers continuously until both are decomposed. So we have 24 divided by 2 is 12 and 60 divided by 2 is 30. Divide again 12 and 30 by the smallest prime number, which is 2. We have 12 divided by 2 is 6 and 30 divided by 2 is 15. And then continue to divide 6 and 15 by the smallest prime number that is divisible by both number. So we have 6 divided by 3 is 2 and 15 divided by 3 is 5. Now, multiply all the divisors which are 2, 2, and 3. So therefore, 2 times 2 times 3 is equal to 12. Now, in getting the LCM of two numbers using continuous division, again, divide both the given numbers continuously until both are decomposed. So we have 24 divided by 2 is 12 and 60 divided by 2 is 30. Divide again 12 and 30 by the smallest prime number, which is 2. We have 12 divided by 2 is 6 and 30 divided by 2 is 15. And then continue to divide 6 and 15 by the smallest prime number that is divisible by both number. So we have 6 divided by 3 is 2 and 15 divided by 3 is 5. Then, now multiply all the divisors and the decomposed number. Therefore, we have 2 times 2 times 3 times 2 times 5 is equal to 120. Did you find it easy? Great job, kids! We are done with our lesson. I admire you for being a good listener. I hope you have clearly understood our lesson about finding the common factors, greatest common factors, common multiples, and least common multiple of two numbers using the following methods: listing, prime factorization, and continuous division. With that, I think you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. Find the GCF and LCM of the following numbers using any of the methods we have learned. Choose the letter of the correct answers. I will give you 10 seconds to answer each number. Are you ready, kids? Number 1, 15 and 25. A. GCF is 5, LCM is 75. B. GCF is 15, LCM is 25. C. GCF is 25, LCM is 75. And D. GCF is 15, LCM is 125. Go! Time is up! If your answer is letter A, then you are correct. Number 2, 16 and 28. A. GCF is 4, LCM is 100. B. GCF is 4, LCM is 112. C. GCF is 5, LCM is 100. And letter D. GCF is 5, LCM is 112. Go! Time is up! Very good. The answer is letter B. For number 3, 18 and 36. A. GCF is 8, LCM is 98. B. GCF is 8, LCM is 118. C. GCF is 18, LCM is 36. And letter D. GCF is 18, LCM is 128. Go! Time is up. If your answer is letter C, then you are correct. For number 4,
9, and 15? A. GCF is 3, LCM is 35. B. GCF is 4, LCM is 40. C. GCF is 5, LCM is 50. And letter D. GCF is 3, LCM is 45. Go! Time is up! Very good. The answer is letter D. And for number 5, 12 and 24. A. GCF is 12, LCM is 24. B. GCF is 12, LCM is 40. 3. GCF is 12, LCM is 50. And letter D. GCF is 12, LCM is 30. Go! Time is up! The correct answer is letter A. Did you get all the correct answers in our activity? If yes, comment happy face in our comment section. I can see your comments. Wow! Thank you for participating. It only means that you really understand our lesson today. Amazing! Batang Matalino! How many points did you get from our activity? I hope you got a high score or even a perfect one. Good job, kids! With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that we won't forget it. Remember, factors are numbers to be multiplied. Common factors, the same factors or common of the two numbers. Greatest common factors, the largest number that divides evenly into each number in a given set. Least common multiple is the smallest positive multiple that is common to two or more numbers. And there are 3 methods in finding the GCF and LCM of a certain set of numbers. These methods are listing, prime factorization, and continuous division. For your better understanding with the lesson today, you can go back with your learning modules, read it again, and try to do more examples. Now, if you have any questions or clarifications about our lesson today, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheets. And of course, don't forget to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to my grade 4 learners who have joined me today. This has been Rina Del Pino Vida, your teacher broadcaster for today, saying for the last time, Numero 1 ang batang TarlakHenyo, basta't matalino, panalo! See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw at magandang buhay mga bata! Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang na nanonood at nakikinig sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 na sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At napapanood ito sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong teacher broadcaster, Arlene Espacion, sumasahimpapawid mula sa paaralan ng Susuba Elementary School Annex ng Silangang Distrito ng Capas. Ako ay labis na nagagalak na makasama kayo sa ating pag-aaral sa Filipino 4.
Ngayon ay ika-24 ng Nobyembre, taong 2021 at makakasama ninyo ako mula alas 10 hanggang alas 10:25. Bago natin simulan ang talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Pakihanda ang inyong learning activity sheets, papel at pansulat para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng inyong mga magulang o nakakatandang kapatid para sa gawain natin sa araw na ito. Kung meron kayong katanungan, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen. Kumusta na kayo mga bata? Excited na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Kung gayon, atin nang simulan ang isang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ang ating aralin ay tungkol sa pagsagot ng mga tanong mula sa napakinggan at nabasang alamat, tula at awit. Pagkatapos makapakinig ng episode na ito, ay kayo ay inaasahang makakasagot ng mga tanong mula sa napakinggan at nabasang alamat, tula at awit. Bago tayo magpatuloy, muli inaanyayahan ko ang lahat na umupo ng maayos o kung saan kayo mas komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Natatandaan mo pa ba ang mga alamat na nabasa mo dati? Anong alamat ang hindi mo makakalimutan? Gusto ninyo bang malaman ang paborito kong alamat? Ang hinding-hindi ko makakalimutan na alamat ay ang alamat ng paru-paro. Kayo ba mga bata? May paborito rin kayong alamat? Wow! Natutuwa ako na may kanya-kanya kayong paboritong alamat. Ngayon, nais ba ninyong makinig ng isang kwento tungkol sa isang alamat? Kung gayon, samahan ako sa pagbasa ng isang alamat at sabay-sabay nating tuklasin ang hiwaga sa ating kwento. Ang nais ko ay makinig kayong mabuti. Kunin ang inyong papel at panulat at ilista ang mga mahahalagang detalye. Handa na ba kayo? Mga bata, alam ninyo ba ang prutas na ito? Magaling! Ito ay isang bayabas. Nakatikim na ba kayo ng bayabas? Paborito ninyo din ba ito tulad ko? Magaling! Anong bagay ang nakikita mo sa larawan? Tama! Ito ay isang korona. Sa inyong palagay, bakit kaya may korona ang bayabas? Ngayon, ating aalamin at tutuklasin ang pinagmulan ng prutas na ito. Excited na ba kayong malaman? Kung ganon, simulan na natin.
ang alamat ng bayabas. Isang hari noon ang nagngangalang Haring Barabas, na ubod ng sungit at napakabihirang tumulong sa mga taong lumalapit at humihingi ng tulong sa kaniya. Araw-araw, ang hari ay nabibihisan ng magagara at mamahaling damit at hindi siya nauubusan ng masarap na pagkain. Siya rin ay palaging may suot na korona na hindi niya hinuhubad kahit saan man ito pumunta. Dahil ito raw ang nagpapakita ng kapangyarihan niya at ang pagkakaangat niya sa lahat. Ngunit kahit ito ay mayaman, siya naman ay labis na madamot. Isang araw, may dinagkip ang hari na mangingisda at kinulong ito. Nalaman ng asawa ng mangingisda na nahuli ang kanyang asawa at pinuntahan agad ang palasyo ng hari. Ngunit siya rin ay dinakip. Dahil dito, naiwang mag-isa ang anak ng mangingisda sa kanilang bahay. Ngunit ang anak pala nila ay inaalagaan ng mga engkantada sa gubat. Kaya sa sumunod na araw, pumunta naman ang bata sa tirahan ng hari. Dinemanda niya na dapat siya ay pakainin ng hari dahil kinulong niya ang magulang ng bata na nagbibigay ng pagkain sa kanya. Tinawanan lamang ito ng hari. Kaya inagaw ng bata ang korona ng hari at tumakbo papunta sa hardin. Sinubukang habulin ng hari ang bata, pero masyado itong mabilis. Dahil sa pagod, humingal ang hari at natumba habang sumikip ang kanyang dibdib. Sa ilang sandali, nawalan na ng buhay ang hari. Sa hardin na mismo, inilibing ang hari. Lumipas ang mga araw, may napansing kakaibang halaman ang tumubo sa puntod kung saan nakahimlay ang hari. At nagbunga ang punong ito ng bilog na bunga na kung saan ay napansin ng kanyang dating mga kasambahay na tila may korona ang prutas. Tinikman ng mga tao ang prutas ng bagong puno. Simpait raw nito ang ugali ng hari. Maasim rin daw, katulad ng mukha ng hari. At ang prutas na ito ay tinawag ng mga tao ng bayabas, ang alaala ni Haring Barabas. Nagustuhan niyo ba mga bata? Magaling! Meron akong inakatanungan batay sa kwentong aking binasa. Para sa inyong mga sagot, maaari rin kayong sumagot sa ating Facebook comment section. Laging tandaan na tayo ay naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino at napapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Handa na ba kayo mga bata? Mahusay kung handang-handa na. Sa unang bilang, ano ang pangalan ng hari? Kung ang sagot ninyo
ay Haring Barabas? Tama! Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Anong hindi magandang pag-ugali mayroon ang hari sa kwento? Tama! Si Haring Barabas ay madamot. Nais mo bang maging katulad niya, mga bata? Siyempre, hindi. Para sa ikatlong katanungan, sino ang kanyang pinahuli? Kung ang inyong sagot ay isang mangingisda, magaling! Dumako naman tayo sa susunod na bilang. Ano ang natagpuan ng mga tao sa hardin? Mahusay! Isang puno ang natagpuan nila sa hardin. At ayon sa binasa nating kwento, bakit may korona ang bayabas? Tama ka riyan. May korona ang bayabas dahil ito ay sumisimbolo sa pagiging hari, katulad ni Haring Barabas. Wow! Pagbati at paghanga, mga bata, dahil nasagot ninyong lahat ng tama ang mga katanungan. Ngayon, mga bata, laging tandaan, huwag maging madamot. Bagkus, maging mapagbigay sa iyong kapwa. Alam nyo ba, mga bata, mahalaga ang pagsagot sa mga tanong na napakinggan o nabasang kwento, alamat, tula o awit. Dahil dito mo mapapatunayan kung naintindihan mo ba talaga ang iyong napakinggan o nabasa. Mas madali mong mauunawaan at matutukoy ang mga mahalagang detalye na iyong napakinggan o nabasang kwento o alamat sa pagkilala sa mga tauhan, pagtukoy sa kanilang mga sinabi at ginawa, pagtukoy sa mga pangyayari at lugar, at mensahe ng kwento. Gayon din ang nais ipabatid sa iyo ng iyong binasang kwento, tula o awit. Naunawaan ninyo ba ang ating paksa? Mabuti, ako ay nagagalak at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Natitiyak kong kayang-kaya ninyo na ang mga susunod na gawain gamit ang mga kaalamang inyong natutuhan. Para malaman ko kung lubusan ninyong naunawaan ang ating talakayan, mayroon akong inihanda na isang tula. Handa na ba kayong makinig sa aking babasahing tula, mga bata? Huwag kalimutan, maaari nyo rin akong sabayan sa pagbigkas nito. Ito ay pinamagatang Guro na isinulat ni Binibining Ada Rizalina Abulencia. Ang guro ay tulad ng isang bayani. Sa pagmamahal sa mga mag-aaral, ang laging namamayani. Di matatawaran kanyang sipag at tiyaga. Maihatid lamang ang leksyon sa mga bata. Hindi niya alintana ang pagod buong araw. Maturuan lamang ang mga mag-aaral araw-araw. May bagong kaalaman
na ikikintal sa iyong isipan. Iyong aralin at huwag mo sanang kalimutan. Naunawaan ba ninyo ang inyong binasa at napakinggan tula, mga bata? Ngayon naman, alam ko na handang-handa na kayo na sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Makinig ng mabuti sa panuto, mga bata. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. Maaari rin ninyong i-type ang inyong mga sagot sa ating chat box. Ang ating unang katanungan, tungkol saan ang tulang iyong binasa? A. Bata, B. Guro, C. Magulang. Ang tamang sagot ay letrang B. Guro. Mahusay, mga bata. Sa susunod na bilang, kanino maihahalin tulad ang isang guro? A. Bayani, B. Presidente, C. Artista. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, bayani, tumpak na naman ang inyong sagot. Sa susunod na bilang, anong katangian ng guro ang hindi matatawaran? A. Boses, B. Galing, C. Sipag at tiyaga. Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang C. Sipag at tiyaga. Taglay ninyo rin ba ang pag-uugaling ito, mga bata? Mabuti kung ganon. Para sa ating ika-4 na bilang, ano ang trabaho ng isang guro? A. Magturo, B. Magluto, C. Magbantay. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, magturo, napakahusay, mga bata. At sa pinakahuling bilang, anong dapat mong gawin sa mga itinuturo sa iyo ng iyong guro? A. Kalimutan, B. Tandaan, C. Baliwalain. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Tandaan. Kayo ba tinatandaan ninyo ang turo ng inyong mga guro? Mahusay kung ganon. At dahil dyan, binabati ko kayo dahil nasagot ninyo ng tama ang lahat ng ating mga katanungan. Isang gawain na naman ang ating napagtagumpayan at labis akong natutuwa sa inyong kooperasyon. Laging tandaan, mga bata, mahalaga ang pagsagot sa mga tanong na napakinggan o nabasang kwento, alamat, tula o awit. Dahil dito mo napapatunayan kung naintindihan mo ba talaga ang iyong napakinggan o nabasa. Mas madali mong mauunawaan at matutukoy ang mga mahalagang detalye na iyong napakinggan o nabasang kwento o alamat sa pagkilala sa mga tauhan. Pagtukoy sa kanilang mga sinabi at ginawa. Pagtukoy sa mga pangyayari at lugar. At mensahe ng kwento.
Gayon din ang nais ipabatid sa iyo ng iyong binasang kwento, tula o awit. At para naman sa inyong karagdagang gawain, sa tulong ng iyong magulang o mga nakakatandang kapatid, hanapin ang isang awit na may pamagat na Ang Pipit na binigyang himig ni Pilita Corrales. Pakinggan at unawain ito upang masagot ang mga sumusunod na katanungan. Mga bata, tapos na ang ating aralin ngayong araw. Sana ay marami kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa talakayan natin. Para naman sa inyong mga katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mensahe sa aking Facebook account. O kaya ay magpadala ng text messages sa inyong mga guro. Dahil tiyak na mas tututukan pa iyan ng inyong guro sa Filipino. Ako ay tunay na nagagalak dahil sa kabila ng pandemya na ating kinahaharap, handa kayong yakapin ang mga kasanayan at kaalaman upang mas mapabuti pa ninyo ang inyong pag-aaral. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Labis akong nasisiyahan na kayo ay aking nakasama sa oras na ito. Umaasa ako na lubos ninyong naunawaan ang ating paksa sa araw na ito. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Radyo Pilipino ng DEPED Tarlac Province, maraming salamat po. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Arlene Espasyon, na nagsasabing, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan ang abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli, maraming salamat sa pakikinig. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, maging sa Converge Cable 100 at sa bayang napapakinggan din sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, magagiliw kong tagapakinig?
Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Laura G. Del Rosario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagbibigay alam sa kinauukulan tungkol sa kaguluhan at iba pa. Sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa kapwa na sinasaktan, kinukutya o binubuli. Handa na ba kayo mga anak sa ating talakayan? Kung oo ang inyong sagot, mahusay. Ngunit bago yan, bago natin simulan ang ating bagong paksa, samahan muna ninyo akong basahin ang isang tula. Sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyo akong sabayan sa pagbigkas ng tula. Sa mga nakikinig naman sa radyo, nais kong makinig ng mabuti at unawain ang binabasang tula. Sapagkat pagkatapos bigkasin ang tula, ay may mga katanungan akong dapat ninyong sagutin. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, atin nang simulan. Ang pamagat ng tula ay magkakaibang wangis, iisang kalooban. Ito ay akda ni Ginang Jesly R. Bautista. Iba ako, iba ka, pero tayo ay magkakasama. Si Leila, isang katutubo, galing sa malayong probinsya. Ngunit huwag ismulin, sapagkat siya'y mahusay sa swimming. Iba ako, iba ka, pero tayo ay magkakasama. Si Bobby na medyo chubby, pisngay namumutok pa. Ngunit huwag ismulin, sapagkat siya'y magaling mag-drawing. Iba ako, iba ka, pero tayo ay magkakasama. Si Lot-Lot na kulot ang buhok, tignan mo't maliit pa. Ngunit huwag ismulin, sapagkat sa kantahan siya ay singgaling. Tayong lahat ay magkakaiba, ngunit tayo ay dapat na nagkakaisa. Hindi kami bully at lalong di nananakit. Ang kapansanan at kaibahan ng iba'y hindi dapat kutyain. Pagmamalasakit sa kapwa ang dapat na gawin. Naunawaan ba ang binasang tula? Kung oo, mahusay. Dahil tiyak masasagot ang mga tanong tungkol sa binasang tula. I-comment lang ang inyong sagot mga anak sa ating chat box kung kayo ay nanonood sa telebisyon at isulat naman sa sagutang papel kung kayo ay nakikinig sa radyo. Narito ang mga tanong para sa unang bilang. Sino-sino ang mga nabanggit sa tula? Sino-sino ang mga nabanggit sa tula? I-comment na ang inyong mga sagot. Ang sagot ba ninyo ay, ang mga nabanggit po sa tula ay sina Leila, Bobby, at Lot-Lot. Tumpak kayo mga anak kung ganito ang inyong sagot. At para naman sa ikalawang tanong, ilarawan ang katangian ng mga karakter. Ilarawan ang mga katangian ng mga karakter. I-comment na ang inyong mga sagot sa ating chat box. Narito ang sagot ni Tricia Carion mula sa Lalapak Elementary School. Ang sabi niya, si Leila ay isang katutubo ngunit magaling sa swimming. Tama.
Heto naman ang isang sagot pa. Ang sabi niya, si Bobby ay chubby, ngunit magaling sa drawing. Magaling anak, tama ang iyong kasagutan. At narito naman ang isang sagot mula sa mga nag-comment pa. Ang sagot niya, si Lotlot ay kulot ang buhok, ngunit magaling sa singing. Mahusay anak, tumpak ang inyong kasagutan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong naunawaan ang binasang tula. Ang bawat nilalang sa mundo ay may iba't ibang katangian. Magkakaiba tayo ng wangis, kakayahan, talento at iba pa. May maputi at maitim na balat, kulot at unat na buhok. Ang iba na may kakatuwang punto sa tuwing magsasalita at maaaring may iniindang kapansanan. Ngunit ang lahat ng ito ay bahagi ng ating pagkakaiba at kasabay ng pagiging orihinal ng bawat isa. Hindi dapat natin kinukutya o sinasaktan ang mga taong may kakaibang itsura na kaiba sa atin. Bagkus, tulungan sila upang mapanatili ang kapayapaan at umunlad ang ating sarili. Naunawaan ba mga anak? Kung oo, thumbs up naman dyan. Sa umagang ito, ating tatalakayin, mga anak, ang tungkol sa paksang may malasakit ako sa aking kapwa. Bilang isang bata, paano mo ipinapakita ang iyong pagmamalasakit sa iyong kapwa o kaya sa iyong kamag-aral? Halimbawa, may kaklase kang mataba at binubuli ng iyong ibang kaklase. Ano ang gagawin mo? I-comment na ang inyong sagot sa ating chat box. Ayan, may sumagot na. Narito ang sagot ni Arvic. Ang sabi niya, ipagtatanggol daw niya ang kanyang kaklaseng binubuli. Magaling Arvic, kahanga-hanga ang iyong sagot. Isa pang halimbawa, ano ang gagawin mo kung may bago kayong kaklase na may kapansanan? Ano ang gagawin mo kung may bago kayong kaklase na may kapansanan? I-comment na muli ang inyong sagot mga anak sa ating chat box. Narito naman ang sagot ni Zimera Grace Cosindad. Ang sabi niya, kakaibiganin daw niya. Aba, magaling! Mahuhusay mga anak, yan nga ang nararapat ninyong gawin upang maipakita ninyo ang inyong malasakit sa inyong kapwa o kamag-aral. Naipapakita natin ang ating malasakit sa ating kapwa, hindi lamang sa pagtulong sa mga nangangailangan ng material o pinansyal. Mas higit na masisiyahan ang taong matutulungan mo kung ikaw ay nakikisimpatya sa kanyang pinagdadaanan. Ngunit paano nga ba? Malalaman natin yan sa ating pagpapatuloy. Naranasan na ba ninyo ang mabuli? Ang pananakit, pangutya, pamamahiya, at iba pa ay mga halimbawa ng bullying na nakapagdudulot ng kaguluhan sa tahanan, sa paaralan, at maging sa pamayanan. Isa itong gawain na lubhang nakakabahala ngunit maaring maiwasan. Kung ikaw ay nakakaranas ng pangbubuli o kaya na may nakakasaksi ng ganitong pangyayari, may magagawa ka upang maiwasan o matigil ang mga gawaing tulad nito. Narito ang mga paraan upang maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong mga kaibigan sa pambubuli. Una, huwag pansinin ang bully. Dedmahin ang mga taong nambubuli at iwan sila sa tuwing gumagawa ng anumang aksyon ng pambubuli. Ikaw na lamang ang umiwas.
Ikalawa, umiwas sa pisikalan. Huwag na huwag gagamitan ng pisikal na pakikipaglaban ang mga nambubuli. Maaaring mas masaktan lamang kung gaganti sa violenteng paraan na maaaring makapagpapalala ng sitwasyon. Ikatlo, palakasin ang kumpiyansa sa sarili upang hindi maging mainit sa mata ng mga bully. Palakasin ang iyong loob. Ipakita na hindi ka natatakot sa kanila at dahil ikaw ay may matatag na kalooban. Ikaapat, Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan. na bilang. Ipaalam sa magulang, guro at sa kinauukulan kung biktima ka ng isang pambubuli. Mabuting sabihin ito kaagad sa pamilya, guro at sa otoridad ang pangyayari upang matigil kaagad ang karahasan. Tandaan, walang problemang hindi nasusolusyonan basta't napag-uusapan ng tama at mahinahon. At ang ikalima, huwag gawin sa iba ang ayaw nilang gawin sa iyo. Tandaan na ang respeto sa bawat isa ay susi upang magkaroon ng kapayapaan. Bago ka magbitiw ng salita o gumawa ng isang bagay, pakaisipin muna kung makakasama ba ito sa iba. Tandaan mga anak na ang bawat isa ay nilikhang may espesyal na katangian. Tulad na lamang sa nabasa natin kaninang tula, tinukoy dito ang kapintasan ng mga karakter. Ngunit may mga magandang katangian na itinatago. Tulad na lamang ni Leila na isang katutubo. Katutubo ang kanyang lahi, ngunit sa kabila nito may naitatagong kagalingan sa swimming. At ganon din si Bobby na chubby, pero magaling
pala sa drawing. At si Lot-Lot na kulot, akalain mong hindi pa huhuli sa singing? O di ba mga anak, sabi nga sa tula, huwag silang ismulin dahil may angking galing. Kayo mga anak, ano ang inyong itinatagong galing? Sigurado ako, meron din kayo niyan. Naunawaan ba mga anak ang ating talakayan? Kung oo, i-comment na sa ating chat box ang mga katagang opo, lubos ko pong nauunawaan. Lubos akong natuwa dahil nauunawaan ninyo ng mabuti ang ating talakayan sa umagang ito. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang unang mahalagang tandaan at dapat isa-isip ay huwag mong gawin sa iyong kapwa ang ayaw mong gawin sa iyo. Ulitin ko, huwag mong gawin sa iyong kapwa ang ayaw mong gawin sa iyo. Ito ay isang kasabihan mga anak na ang ibig sabihin kung gusto mong mahalin, igalang o irespeto ka ng iyong kapwa, dapat simulan mo itong gawin sa iba. Sabi nga ulit ng kasabihan, kung ano ang itinanim mo, siya mo ring aanihin. Sumunod na dapat tandaan at isa puso ay ang pagiging makatao at makadiyos. Laging tandaan mga anak, ang pagiging makatao at makadiyos ay tanda ng isang mabuting tao at mabuting anak ng Diyos. At sumunod na dapat nating tandaan at kailangang isagawa ay mahalin at irespeto ang iyong kapwa sa kabila ng kanyang kapintasan. Sabi nga sa kasabihan, don't judge the book by its cover. Ibig sabihin, huwag kang tumingin sa panlabas na anyo ng iyong kapwa. Tignan mo at suriin ang kanyang kalooban at kakayahan dahil sa kabila ng panlabas na anyo ay may natatanging kagandahan at kabutihan ang kanyang puso. Madalas kasi tayo ay nasisilaw sa panlabas na kagandahan. So dapat suriin din ang panloob nitong kalooban dahil baka mas maganda pa ito. At ang panghuli na dapat nating isabuhay ay ang pagiging matulungin sa iyong kapwa sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ibig sabihin, ang pagtulong ay hindi dapat sa taong gusto mo lang tulungan. Bagkos ito ay buo at kusang loob na ibinibigay sa mga taong masigit na nangangailangan ng ating tulong. Huwag nating kalimutan ang pagiging matulungin sa kapwa dahil tanda ito ng isang magiting na Pilipino. Isang talakay na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ihanda na ang inyong learning activity sheets at sabay-sabay nating sagutan ang unang gawain. Handa na ba kayo mga anak? Alam kong kayo ay handang-handa na, kaya simulan na natin. Narito ang panuto. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot sapat lang bago ang bilang. Isulat ang titik ng tamang sagot sapat lang bago ang bilang. Para sa unang bilang, nakita mo ang iyong kaibigan na kinuha ang lapis ng iyong kamag-aral na galing sa malayong probinsya. Kakalipat lamang niya sa inyong paaralan. Anong dapat mong gawin? Nakita mo ang iyong kaibigan na kinuha ang lapis ng iyong kamag-aral na galing sa malayong probinsya. Kakalipat lamang niya sa inyong paaralan. Ano ang dapat mong gawin? Narito ang pagpipilian. A. Sasabihin sa kaibigan ay soli ang lapis na kinuha sa kamag-aral. B. Isusumbong kaagad sa guro ang ginawa ng kaibigan. O C. Pagtatakpan ang ginagawang kasalanan ng kaibigan.
O D, magkunwaring hindi nakita ang pangyayari. Sulat na ang iyong sagot. Ang tamang sagot ay titik A. Kung ganito ang inyong sagot, mahusay mga anak. Para naman sa ikalawang bilang, nahihirapang maglakad si Beatrice dahil sa isang aksidente. Nakita mong nalaglag ang kanyang aklat. Alin sa mga sumusunod ang pinakamainam na gawin? Nahihirapang maglakad si Beatrice dahil sa isang aksidente. Nakita mong nalaglag ang kanyang aklat. Alin sa mga sumusunod ang pinakamainam na gawin? A. Lumayo na lamang sa kanya at tumakbo palayo. B. Tutulungan siyang pulutin ang nalaglag na aklat. C. Tutulungan at aalalayang maglakad. O D. Huwag na lamang pansinin. Ang tamang sagot ay titik B. Ito rin ba ang inyong sagot? Kung oo, tumpak kayo mga anak. Para sa ikatlong bilang, sinabihan si Claire ng grupo ni Fiona na magiging kaibigan lang sila nito kung papakopyahin sila sa exam. Kung ikaw si Claire, anong dapat mong gawin? Sinabihan si Claire ng grupo ni Fiona na magiging kaibigan lang sila nito kung papakopyahin sila sa exam. Kung ikaw si Claire, anong dapat mong gawin? A. Kakausapin sila ng masinsinan at sasabihin hindi ito ang batayan ng pagkakaibigan. B. Isumbong sa nanay at sa guro at dalhin sila sa opisina ng punong guro. O C. Maging sunod-sunuran sa mga gusto ng kanilang grupo. O D. Iwasan na lamang ang grupo ni Fiona. Ano ang inyong sagot? Kung ang inyong sagot ay titik A, mahusay mga anak. Para naman sa ikaapat na bilang, sinabihan ka ng iyong kaibigan na lumayo sa bago ninyong kaklase na isang katutubong aita mula sa Zambales. Susundin mo ba ang payo ng iyong kaibigan? A. Oo, makikinig ako at lalayuan ko ang bago naming kaklase. B. Oo, sapagkat baka ako naman ang layuan ng aking mga kaibigan. O C. Sapagkat walang sapat na dahilan upang layuan ang isang katutubang aita. D. Hindi, sapagkat kailangan ko ng maraming kaibigan upang may tumulong sa akin. Ang inyong sagot ba ay titik C? Kung oo, magaling mga anak. At para sa ikalimang tanong, napapansin ni Linda na sinasabihang Miss Putok ang kanyang pinsan na si Jenny. Kung ikaw si Linda, alin sa mga sumusunod na hakbang ang dapat mong gawin? Napapansin ni Linda na sinasabihang Miss Putok ang kanyang pinsan na si Jenny. Kung ikaw si Linda, alin sa mga sumusunod na hakbang ang dapat mong gawin? A. Payuhan ang pinsan na gumandi sa mga tumutokso sa kanya. B. Kausapin ang mga kalaro ni Jenny na itigil ang pagtawag sa kanya ng Miss Putok. O C. Sabihin sa pinsan na alagaan ang katawan upang hindi natuksuhin pa ng kanilang mga kalaro. O D. Pagsabihan ng mga kalaro na wag na siyang tuksuhin at tutulungan si Jenny na alagaan ang katawan upang mawala ang body odor nito. Ang tamang sagot ay titik D. Pareho ba tayo ng sagot? Kung oo, mahusay. Tandaan mga anak, ang pagmamahal sa kapwa ay isipin mo. Higit na mamahalin at kalulugdan ka ng Diyos kung mabuti ang iyong ginagawa sa iyong kapwa. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, may inahandang mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet si Ginang Jesly R. Bautista. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Ginang Laura G. Del Rosario, nagpapaalala na piliging maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo, Kapinoy, upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Thank you to Jesse De La Cruz Fernandez, Various Clothings, The Barber Salon and Spa Paniki Tarlac, cash donation, Nerissa G. Maaya, cash donation, Aqua Park Water Station, Palak Victoria Tarlac, 1 cavan of rice, 4K Empanada Best Snack Bar, SM City Tarlac, cash donation, Seroptimus International Tarlac Chapter, Rosana Cotero, cash donation, Alicia Frio, cash donation, Marilyn Tiamzon, cash donation, Lino Magat, Various Clothes, DWXT-FM, DCTC-AM, and RTV 26 employees, 1 cavan of rice. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good morning, learners. It's a brand new day, a great opportunity for new learnings. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Pilipino Tarlac. We are also live at Channel 100 for Converge cable subscribers. Yes, you heard it right. Converge cable subscribers can also watch Project Shine Aral TarlakHenyo at Channel 100.
broadcasting live here at Kamiling Tarlac. This is Mark Jim I. Buksit, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today? It is good to know that you are doing great. I am grateful that you are with me today as we will discover and explore science. I would like to invite you to join me in a meaningful learning experience at home. At this point, I want you to prepare your self-learning module in Science 5, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. I am looking forward for your active participation and hoping that you will listen attentively as we go along with our discussion. Are you ready now, learners? Before we start our lesson, let us first have a review on your previous lesson by answering the following activities. This is the direction. Put a check mark if the following is a change that a young boy will experience during puberty and a cross mark if not. Put a check mark if the following is a change that a young boy will experience during puberty and a cross mark if not. Write your answers on your notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type your answers on the comment section. You are given 5 seconds to have your answer for each number. Are you ready? Let's start. Number 1. Shoulders will become broader. Shoulders will become broader. Number 2. Hips will become rounded and wider. Hips will become rounded and wider. Number 3. Adam's apple becomes bigger. Adam's apple becomes bigger. Number 4. Muscles develop. Muscles develop. Number 5. Voice may crack or break at certain times. Voice may crack or break at certain times. Let us now check your answers. Number 1. Shoulders will become broader. The answer is check mark. Number 2. Hips will become rounded and wider. The answer is cross mark. Number 3. Adam's apple will become bigger. The answer is check mark. Number 4. Muscles develop. The answer is check mark. Number 5. Voice may crack or break at certain times. The answer is check mark. Now, I want you to count the number of your correct answers. I hope you got all the correct answers. For those who got a perfect score, congratulations. And for those who are not,
I commend you for trying your best. Try harder next time. Today, we are going to have a continuation on our previous lesson, which is the changes that occur during puberty. Are you now ready to start our lesson? Let's keep going. Now, I want you to look and observe the pictures that will be shared on your screen. This is the first picture. Next is this picture. This is the third picture. And this is the fourth picture. What have you noticed on the first picture? There is a change in height. Excellent! How about on the second picture? There is a change in the shape of the hips. Very good! How about on the third picture? Hair in the underarm starts to appear. And on the last picture, great! You have excellent observation skills. There is a change in the size of the breast. Now, why do these changes occur? Is it normal? Do you also experience these changes? Today, we will learn what and why these changes happen to young girls when they enter puberty. People grow and experience changes in their body over time. You were just small when you were born. You grew a little bigger when you were in kindergarten. Now that you are already in 5th grade, you have grown taller and bigger. You've changed a lot. You will continue to experience changes in your body as you get older. Why are these changes happening? What is the importance of these changes? Puberty is a stage characterized by rapid developmental changes. Girls starts to experience puberty earlier compared to boys. They begin to observe changes when they are 10 to 12 years old. These changes are caused by sex hormones from their ovaries. Puberty occurs during adolescence. Girls start to grow into women. Puberty is the period when the reproductive organs begin to mature. Menstruation in girls starts during this period. Many of the changes that occur in your body during puberty are due to certain hormones that are released by your pituitary gland. One of these hormones is the growth hormone. The growth hormone influences an adolescent's body to suddenly grow very rapidly within 1 or 2 years. This period of rapid growth, called growth spurt, often causes an adolescent to feel tired and uncoordinated. Physical changes are also caused by sex hormones. These changes are called secondary sex characteristics. Each person has different growth rate. Just like the growth spurt, physical body changes also differ from one person to another. Some girls develop larger breasts or broader hips. Breasts of some girls may be smaller, but their hips are broader.
These changes are influenced by the traits each person receives from her parents. Adulthood begins at about age 20. At this age, all body systems have become fully mature and full height has been reached. Now, let us learn the physical changes that young girls experience during puberty. During puberty, the following are the changes a girl will experience. Breasts start to grow bigger. Hips become rounded and wider. Pubic hair starts to appear. Reproductive organs develop. And growth spurts. At this age, girls may start having menstrual flow. These developmental changes are normal as we age. You should not be afraid of these changes. Now that we are done discussing the changes that occur to young boys and young girls during puberty, let's have a summary and comparison of these changes. For the young boys, these are the changes that they will experience during puberty. Adam's apple becomes bigger. Voice may crack or break at certain times. Muscles develop. Shoulders become broader. Pubic, underarm, and facial hair start to appear. Reproductive organs develop. And growth spurts. For the young girls, the following are the changes they will experience during puberty. Breasts start to grow bigger. Hips become rounded and wider. Pubic hair starts to appear. Reproductive organs develop. And growth spurts. With these changes that occur during puberty, are there any similarities? Yes. Appearance of pubic hair, development of reproductive organs, and growth spurt happen to young boys and young girls during puberty. In addition to our lesson, during puberty, changes do not only happen in your physical appearance. There may also be changes in your mental, emotional, and social aspects. I hope you understood our lesson well. To measure your learning on the topic discussed, let's have an activity. This is the direction. Write YB if the following states changes that occur to young boys during puberty. YG if it states changes that occur to young girls during puberty. And B if it states changes that occur to both young boys and young girls. Write YB if the following states changes that occur to young boys during puberty. YG if it states changes that occurs to young girls during puberty. And B if it states changes that occur to both young boys and young girls. I will read the sentence twice. Write your answers on your notebook. For those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let's start. Number 1.
Breast start to grow bigger. Breast start to grow bigger. Number 2. Voice may crack or break at certain times. Voice may crack or break at certain times. Number 3. Muscles develop. Muscles develop. Number 4. Pubic hair starts to appear. Pubic hair starts to appear. Number 5. Start of having menstrual flow. Start of having menstrual flow. Number 6. Shoulders become broader. Shoulders become broader. Number 7. Reproductive organs develop. Reproductive organs develop. Number 8. Hips become rounded and wider. Hips become rounded and wider. Number 9. Growth spurts. Growth spurts. Number 10. Adam's apple becomes bigger. Adam's apple becomes bigger. Let us now check your answers. Number 1. Breasts start to grow bigger. The correct answer is YG. Number 2. Voice may crack or break at certain times. The answer is YB. Number 3. Muscles develop. The correct answer is YB. Number 4. Pubic hair starts to appear. The answer is B. Number 5. Start of having menstrual flow. The answer is YG. Number 6. Shoulders become broader. The answer is YB. Number 7. Reproductive organs develop. The answer is B. Number 8. Hips become rounded and wider. YG is the correct answer. Number 9. Growth spurts. The correct answer is B. Number 10. Adam's apple becomes bigger. YB is the correct answer. Did you get everything right? For those who got a perfect score, congratulations. For those who are not, it is still fine as long as you did your best. Try harder next time. Now, let's have a wrap up. Puberty is a stage characterized by rapid developmental changes. Changes start to happen to young boys whose age ranges from 12 to 14 years old. Girls, on the other hand, start to experience puberty earlier. They begin to observe changes when they are 10 to 12 years old. These changes are caused by sex hormones from their ovaries and testes. Puberty occurs during adolescence. Girls start to grow into women and boys into men.
During puberty, the following are the changes that young boys and young girls will experience. For young boys, the following are the changes that occur during puberty. Adam's apple becomes bigger. Voice may crack or break at certain times. Muscles develop. Shoulders become broader. Pubic, underarm, and facial hair start to appear. Reproductive organs develop and growth spurts. Young girls will experience the following changes during puberty. Breasts start to grow bigger. Hips become rounded and wider. Pubic hair starts to appear. Reproductive organs develop and growth spurts. Remember that these changes are normal. Each person has his or her own pace of development. Physical changes differ from one person to another. These are influenced by the traits each person receives from his or her parents. Adulthood begins at about age 20. At this age, all body systems have become fully mature and full height has been reached. For your assignment, list down changes that you are already experiencing since you are already in puberty. List down changes that you are already experiencing since you are already in puberty. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0910-5755-024. Again, 0910-5755-024. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying science is a part of our everyday life. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Mark Jimbuksit. Until next time. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable, Channel 100. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Jose Jasper Ian Barredo Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live from Karamutan, La Paz, Tarlac via Google Meet. Dear learners, come and join me as we uncover the learnings in today's episode. To begin with, make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pen, paper, and notebook. And of course, your learner's material, the 21st Century Math List 5. Today, we will explore how to add or subtract decimal numbers through thousands without
or with regrouping. But before that, let us have a quick review of your previous lesson with Ma'am Eunice. Let us compare each pair of decimal numbers and use the symbols is less than, is greater than, or is equal to. Let's begin with number 1. Compare 586 thousands with 576 thousands. Again, compare 586 thousands with 576 thousands. You have 5 seconds to answer. To those who said greater than or is greater than, congratulations, you are right. 586 thousands is greater by 100ths than 576 thousands. Therefore, 586 thousands is greater than 576 thousands. Let's have number 2. Compare 90 hundredths or 0.90 with 9 tenths. You have 5 seconds to answer. If your answer is equal, you are correct. 90 hundredths have just the same value as 9 tenths. Therefore, 90 hundredths is equal to 9 tenths. Why? Because the 0 in 90 hundredths has no value and was only used as a placeholder. Therefore, we can rename 90 hundredths as 9 tenths, and 9 tenths is the same as 9 tenths. Number 3. Compare 10 and 67 hundredths to 10 and 76 hundredths. Again, compare 67, 10 and 67 hundredths and to 10 and 76 hundredths. Your 5 seconds begin now. If you said it is less than, congratulations, you got it right. 10 and 67 hundredths is 1/10 less than 10 and 76 hundredths. Therefore, 10 and 67 hundredths is less than 10 and 76 hundredths. Alright, to those who got a perfect score, congratulations. To those who did not, don't worry. You will have more chances later. Now, let us proceed to addition and subtraction of decimal numbers. How do you add decimal numbers without or with regrouping? Here are the steps on how to add decimal numbers without or with regrouping. Step number 1. Write the decimals in column form. Step number 2. Add as in whole numbers. Add the digits belonging to the same place value and regroup if needed. And finally, step 3, write the decimal point in the sum. Again, to add fractions without or decimals without or with regrouping, we follow the steps: write in column form, add as in whole numbers, and write the decimal point in the sum. For a better understanding, let us consider this example. A Taho vendor rode 22 hundredths kilometers
to make his first sale of taho, and 400 kilometers to make the second sale. How far did he travel in making the first two sales? The problem asks for the sum of the distance traveled. This would be 22 hundredths plus 4 hundredths, or 0.22 kilometers plus 0.04 kilometers equals n. Let us add the decimal numbers. For step 1, write the decimal numbers in column 4. Make sure to align the decimal points. Step 2, add as in whole numbers. Begin with the smallest value, which in this case are in the hundredths place. These are 2 hundredths and 4 hundredths respectively. So 2 plus 4 is equal to 6. Now, add the digits in hundredths place. This would be 2 and 0. 2 plus 0 is equal to 2. We can now add the digits in the units place. This would be 0 plus 0 is equal to 0. For step 3, write the decimal point in the sum. Align the decimal points with the addends. The sum is 26 hundredths, or 0.26. Therefore, the taho vendor traveled a total of 26 hundredths kilometers, or 0.26 kilometers in his first two sales. Let us have another example. Find the sum of 651 thousandths and 58 hundredths. Again, find the sum of 651 thousandths and 58 hundredths. For step 1, write in column form, aligning the decimal points. And then, use 0 as a placeholder if needed. In this case, we can use a 0 after the digit 8 in 58 hundredths to make it 580 thousandths. Now, we can add the digits in each place value, which is the thousandths place. Let us begin with the smallest place values. 1 plus 0 is equal to 1. Next, let us add the digits in the hundredths place. 5 plus 8 is equal to 13. The sum 13 requires regrouping, so we will write down 3 and regroup 1 to the succeeding place value, which is tenths. Next, we will add the digits in tenths place. This will now include the regroup digit 1. So, we will have 1 plus 6 plus 5 is equal to 12. Again, write down 2 and regroup 1 to the next place value, which happens to be a whole number, the ones place value to be exact. Next, we add the digits in the units. We will have 1 plus 0 is equal to 1. And finally, write the decimal point in the sum. Our sum is 1 and 231 thousandths, or 1.231. How are you doing, grade 5 learners? I am sure you are eager to try out what you have just learned. So gear up and try to answer the following exercises. If you are watching live on Facebook, you may comment your answers in our chat box.
If you are tuned in on DZTZ, RTV Tarlac, and Converge Cable, you may write down your answers in your notebooks. Are you ready? Here we go. Find the sum of 785 thousandths and 213 thousandths. You have 10 seconds to answer. Time's up. Let us have the solution. Write the decimals in column form. Add the digits in each decimal place. Begin with the thousands place value. 5 plus 3 is equal to 8. 8 plus 1 equals 9. 7 plus 2 equals 9. And 0 plus 0 equals 0. Write the decimal point in the sum. The sum is 998 thousandths or 0.998. Let us have number 2. Find the sum of 9 and 43 hundredths and 7 and 892 thousandths. Again, find the sum of 9 and 43 hundredths and 7 and 892 thousandths. Your 10 seconds start now. Alright, time's up. Let us check your answers. Writing in column form using 0 as placeholder. Add the digits. 0 plus 2 is equal to 2. 3 plus 9 equals 12. Write down 2 and regroup 1 to the next decimal place value to the left. 1 plus 4 plus 8 is 13. Again, write down 3 and regroup 1 to the next decimal place value to the left. 1 plus 9 plus 7 is 17. Write 7 aligned with 1, 9, and 7, and write 1 in the next decimal place value to the left. And lastly, write the decimal point in the sum. The sum is 17 and 322 thousandths or 17.322. How are you doing, grade 5 learners? I hope you were all able to get a perfect score. If not, redeem yourself in the next activity. Now, let us have subtraction of decimal numbers without or with regrouping. Here are the steps on how to subtract decimal numbers. Step 1. Write the decimal in column form. Use 0 as placeholder. Step 2. Let us subtract like subtracting whole numbers. Subtract the digits belonging to the same place value. Begin with the smallest value, and then regroup if needed. For step 3, write the decimal point in the difference. Let us have an example. Subtract 3/10 from 92 hundredths. Again, subtract 3/10 from 92 hundredths. For step 1, let us write in column form. Make sure that decimal points are aligned. And then
use zeros as placeholders if needed. For step 2, let us subtract beginning with the smallest values. This would be 2 minus 0 is equal to 2. Then we will have 9 minus 3 is equal to 6. And 0 minus 0 is equal to 0. And of course, for the final step, write the decimal point in the difference. The difference is 62 hundredths or 0.62. Now, let us try an example with regrouping. Subtract 152 thousandths from 83 hundredths. Again, subtract 152 thousandths from 83 hundredths. Again, step 1, write in column form with decimal points aligned. If we will not use a 0 as a placeholder, we will have no minuend for the subtrahend 2. And bringing down 2 without regrouping is a big mistake. So use 0 as a placeholder. Now, let us subtract beginning with 0 minus 2. In this case, the subtrahend 2 is greater than the minuend 0. Therefore, we need to regroup. By regrouping, 0 will become 10 and 3 will become 2. 10 minus 2 is equal to 8. Next, we will have 2 minus 5. Again, the subtrahend 5 is greater than the minuend 2. Therefore, we will have to regroup. 2 will become 12 and 8 will become 7. 12 minus 5 is equal to 7. Next, 7 minus 1 is equal to 6. And then 0 minus 0 is equal to 0. For the third step, don't forget to write the decimal point in our difference. Align it with the given figures. Therefore, the difference is 678 thousandths or 0.678. Now, how about if we will subtract 5 pesos and 25 centavos from 50 pesos? Again, what will be the result if we will subtract 5 pesos and 25 centavos from 50 pesos? For the solution, let us write this in column form. Write a decimal point after the 0 of 50. Then, use 2 zeros as placeholders for tenths and the hundredths place. Now, we will have to regroup before subtracting. The 0 in hundredths will become 10. Then, the zeros for tenths and ones will become 9. 5 in 50 will become 4. Now, begin subtracting from the hundredths place. This will be 10 minus 5 is equal to 5. 9 minus 2 is 7. 9 minus 5 is 4. And 4 minus none is 4. For the third and final step, write the decimal point in the difference. There you go, dear learners. That is how you subtract decimal numbers through thousands without or with regrouping. With that,
let us have another activity. Again, to those who are tuned in via Facebook Live, just comment your answers in our chat box. To those who are tuned in on DZTZ, RTV Tarlac, and Converge Cable Channel 100, write your answers in your notebooks. Are you ready? Here we go. Activity number 2. Item number 1. Find the difference of 928 thousandths and 35 hundredths. Again, find the difference of 928 thousandths and 35 hundredths. You have 15 seconds to answer. Alright, time's up. The correct answer is 578 thousandths or 0.578. 8 minus 0 is 8. By regrouping, 2 becomes 12 and 9 becomes 8. 12 minus 5 is 7. 8 minus 3 is 5. And 0 minus 0 is 0. Write the decimal point in our difference. Let us have number 2. 7 and 152 thousandths minus 4 and 13 hundredths. 15 seconds. Go! Alright, time is up. The difference of 7 and 152 thousandths minus 4 and 13 hundredths is 3 and 22 thousandths or 3.022. For the solution, 2 minus 0 is 2. 5 minus 3 is 2. And 1 minus 0, 1 minus 1 is 0. And 7 minus 4 is 3. The difference is 3 and 22 thousandths. Number 3. What will be the result if 8 pesos and 50 centavos will be taken away from 100 pesos? Your timer start now. Alright, let us have the solution. First, write in column form. Write a decimal point after the second zero in 100. Then, use a zero to take the place of the tens and hundreds place. Regroup before subtracting. The zero taking the tens place in 100 becomes 10. The rest of the zeros to the left becomes 9. And 1 in 100 becomes 0. Now, we can subtract. 0 minus 0 is 0. 10 minus 5 is 5. 9 minus 8 is 1. 9 minus none is 9. And 0 minus none is no longer required to be written. Writing the decimal point, the difference is 91 pesos and 50 centavos. Dear learners, I admire you for being good listeners. You have just explored how to add or subtract decimal numbers through thousands without or with regrouping. Always remember that in anything we do, constant correct practice will make you perfect. Thank you so much, Grade 5, for joining me in today's episode. Well, that's it for now. You will have more math activities next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time,
multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. A project of Asenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Asenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo Kapinoy upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Poro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Tanghali po sa ating lahat. Samahan niyo po ako sa pananalangin. Amang banal, kami ay sama-sama sa SDO Tarlac Province na nagpapasalamat, nagpupuri sa iyong kabutihan sa amin. Salamat sa mga biyaya mo, Panginoon, na patuloy na binubuhos sa aming mga pamilya. Panginoon, kami ay nagkakaisa at dinadalangin ang aming sambahayan na protektahan kami sa kumakalat na COVID-19 virus, Panginoon. At sa lahat ng aming ginagawa at pinupuntahan, kayo nawa ang siyang mag-ingat sa bawat isa sa amin, Panginoon. And Lord, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, dinadalangin namin na kayo po ang siyang mag-control ng aming sitwasyon. At nawa, Panginoon, ay ito ay tumigil na, Panginoon, at hindi na po makapinsala pa sa bawat pamilya namin, Panginoon.
Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, kami ay nagtitiwala sa inyong kapangyarihan at sa inyong kakayanan, Panginoon. Lord, nilalapit din po namin sa inyo ang mga nasa hospital ngayon o nasa kanilang bahay. Hindi maiksi. Alam ko, Panginoon, na kayo ang siyang magpapagaling sa kanila. Kaya dalangin ko, Lord, na hipuin niyo ang kanilang mga katawan upang makaranas po sila ng kagalingan na nagmumula sa inyo. Kayo nga po ang siyang gumamit sa mga doktor at mga gamot na kanilang mga iniinom, Panginoon. At dalangin ko rin ang inyong pagtugon sa kanilang mga financial na pangangailangan, mga pambayad sa hospital, mga kailangang bilhin, pambili ng gamot, Panginoon. Samahan niyo sila at i-provide ang kanilang mga pangangailangan. Panginoon, inaalala din po namin ang mga government leaders namin mula po sa aming presidente, sa mga LGUs at maging sa mga leaders po namin dito sa SDO Tarlac Province. Bigyan niyo po sila, Lord, ng katalinuhan upang sa mga desisyon na kanilang mga ginagawa ay hindi po sila magkamali, kundi masumpungan nila yung kalooban mo, Panginoon. And Lord, patuloy din po namin pinapanalangin ang bawat isa sa amin sa mga teaching and non-teaching staff ng STO Tarlac Province, ano man yung mga personal na panalangin ng bawat isa. Albatid niyo po ang nasa puso at isipan ng bawat isa sa amin, Lord God. Kaya alam ko po na ang mga panalangin namin ito ay may katugunan. Alam po namin na nakikinig kayo sa aming mga panalangin. Tulad nga ng nasasabi sa Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Salamat, Panginoon, sa mga pangako mo na ito na tunay na nagpapalakas sa amin, Panginoon, na tunay na nagre-remind sa amin na pinapakinggan niyo yung aming panalangin. Ganun din sa Mark 10:27, with man it is impossible, but not with God. For all things are possible with God. At salamat sa kapayapaan na hatid din ng Awit 116 verse 7, be at rest once more, O my soul, for the Lord has been good to you. Maraming salamat, Panginoon. We offer all these things to you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw at magandang buhay! Kumusta kayo mga mag-aaral ng ikalimang baitang? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 na sabayang naririnig sa DZTC
828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako si Janelle S. Lora mula sa mababang paaralan ng Susuba Annex ng Silangang Distrito ng Capas, ang inyong teacher broadcaster. At ako ay labis na nagagalak na makasama kayo sa araw na ito. Bago natin simulan ang talakayan, pakihanda ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at pansulat. Siguraduhin nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Kung gayon, atin nang simulan ang isang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang simpleng gawain. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster upang kayo ay gabayan. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Ang panuto ng ating gawain ay suriin ang sumusunod na mga hakbang na mababasa o makikita sa mga Rural Health Unit o klinika sa paaralan. Piliin at itala ang mga salitang hiram na ginamit dito. Isulat ang iyong sagot sa linyang makikita sa ibaba. Para sa inyong mga sagot, maaari rin kayong sumagot sa ating Facebook comment section. Mga hakbang upang maprotektahan ang sarili at ang iba laban sa COVID-19. Una, ugaliing hugasan ng madalas ang iyong mga kamay ng malinis na tubig at sabon. Ikalawa, magsuot ng face mask at face shield sa matataong lugar at iwasan ang paghawak sa iyong mata, ilong at bibig. Ikatlo, takpan ang iyong bibig kung uubo at babahing upang maiwasan ang local transmission. Ikaapat, iwasan ang matataong lugar at isagawa ang social distancing. Ikalima, mag-home quarantine kung ikaw ay may karamdaman. Ika-anim, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagin mo muna ang health facility. Ikapito, kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang health authority. Naitala niyo ba ang mga salitang hiram mula sa ating binasang mga hakbang? Naitala niyo ba ang mga salitang hiram na ito tulad ng face mask, face shield, local transmission, social distancing, home quarantine, health facility? Basahin natin muli ang mga salita. Face mask, face shield, local transmission, social distancing, home quarantine, health facility. Ilan ang iyong puntos na nakuha? Magaling! Sa mga nagkamali ay huwag mag-alala dahil bibigyang linaw natin ito sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Mula sa ating gawain, tiyak kung kayo ay nagkaroon na ng ideya sa ating paksa sa araw na ito. Ang ating aralin ay tungkol sa
pagbabaybay ng wasto, ang salitang natutuhan sa aralin at salitang hiram. Alam mo bang maraming banyagang salita ang ating ginagamit sa pakikipag-usap? Karamihan sa mga ito ay pangalan ng mga produkto, pangalan ng tao, bansa o lugar, at bagay na galing sa ibang bansa. Kung kaya't hindi natin maiiwasan manghiram ng mga salita. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang mga paraan ng panghiram ng salita. Mayroong 3 paraan na dapat tandaan sa panghiram ng salita. Una, sa panghiram ng salita sa wikang Espanyol, Ingles, at iba pang banyagang salita, bigkasin sa orihinal na anyo ang hinaram na salita, saka baybayin ito sa Filipino. Sa unang hanay, makikita natin ang katumbas sa wikang Espanyol o English at ang ikalawang hanay naman ay baybay sa Filipino. Mga halimbawa, ang katumbas sa wikang Espanyol o English, ang salita ay check. Ano nga ba ang baybay nito sa Filipino? Ang baybay nito ay cheque. Cheque. Susunod, ang salitang likido. Ang baybay nito sa Filipino ay li-ki-do. Likido. Ang salitang education. Paano ba natin babaybayin ito? E-du-ka-syon. Edukasyon. Ngayon naman ay dumako tayo sa susunod na paraan. Sa panghiram ng salitang banyaga na may irregular na baybay, baybayin ito sa wikang Filipino. Halimbawa, ang salitang jacket. Sa wikang Filipino ito ay jacket. Jacket. Susunod, ang salitang leader. Paano ang baybay nito sa wikang Filipino? Li-der. Leader. Paano naman kaya ang salitang teacher? Sa wikang Filipino, ito ay teacher. Teacher. Sa salitang banyaga, ang salita ay doctor. Sa wikang Filipino, ito ay doktor. Doktor. Panghuling paraan, sa panghiram naman ng salitang banyaga na may regular na baybay, gayon din kung consistent na ang paggamit at tanggap na sa araw-araw na komunikasyon, ay maaari na itong hiramin sa orihinal na walang pagbabago. Halimbawa, reporter, hairspray, braid, gel, chemotherapy, curler's density. Ulitin natin. Reporter, hairspray, braid, gel, chemotherapy, curler's density. At kung hindi consistent ang baybay ng salita, hiramin ito at baybayin ng consistent ayon sa simulain. Kung ano ang bigkas ay siyang sulat, at kung ano ang sulat ay siyang basa. Katulad na lamang ng mga halimbawa na ito. Ang salita ay physical. Ito ay magiging physical. Physical. Susunod na salita ay emotional. Ito ay magiging emotional.
nal, emosyonal. Isa pang halimbawa ay ang salitang column. Ito ay magiging column. Naunawaan niyo ba ang ating paksa? Mabuti! Ako ay nagagalak at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Natitiyak kong kayang-kaya niyo na ang mga susunod na gawain gamit ang mga kaalamang inyong natutuhan. Ngayon naman ay may inihanda akong mga gawain. Ang panuto ng ating unang gawain ay kumpletuhin ang pahayag upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Uulitin ko ang panuto. Kumpletuhin ang pahayag upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Handa na ba ang inyong papel at pansulat? Mabuti! Atin nang simulan ang gawain. Una, kung hindi consistent ang baybay ng salita, hiramin ito at baybayin ng sa wikang Filipino. Tumpak! Kung hindi consistent ang baybay ng salita, hiramin ito at baybayin ng consistent sa wikang Filipino. Ang salitang consistent ang tamang sagot. Ikalawa, sa pagsulat ng pagbaybay, kung ano ang ay siya ring at kung ano ang ay siya ring. Magaling! Sa pagsulat ng pagbaybay, kung ano ang bigkas ay siya ring sulat at kung ano ang sulat ay siya ring basa. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Tunay nga na kayo ay magagaling sapagkat nasagot ninyo ang aking mga katanungan. Isang gawain na naman ang ating napagtagumpayan at labis akong natutuwa sa inyong kooperasyon. Ngayon naman ay dumako na tayo sa susunod na gawain. Ang panuto ng susunod nating gawain ay suriin ang mga salitang makikita sa ibaba. Isulat ang wastong baybay nito sa wikang Filipino. Sundin ang tamang alituntunin at paraan sa panghiram ng mga salita. Uulitin ko ang panuto. Suriin ang mga salitang makikita sa ibaba. Isulat ang wastong baybay nito sa wikang Filipino. Sundin ang tamang alituntunin at paraan sa panghihiram ng mga salita. Halimbawa, column. Ito ay magiging column. Maaari niyong isulat sa inyong papel o mag-comment sa ating Facebook comment section. Unang bilang, ang salitang artery. Artery. Tama! Ito ay magiging arterya. Arterya. Ikalawa, project. Project. Tumpak. Proyekto. Proyekto. Ikatlo, malnutrition. Malnutrition. Magaling! Sa wikang Filipino, ito ay magiging malnutrition. Malnutrition. Ikaapat na bilang, indication. Indication. Mahusay! Ito ay magiging indikasyon. Indikasyon. Panghuling bilang, direction. Direction.
Tama! Sa wikang Filipino, ito ay direksyon. Direksyon. Ilan ang inyong puntos na nakuha? Magaling! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. At para naman mas lalo nating mapalawak ang inyong kaalaman, ay dumako tayo sa ating susunod na gawain. Para naman sa huling gawain sa araw na ito, isulat ang orihinal na baybay sa Ingles sa mga salitang nakatala sa unang hanay. At isulat ang wastong baybay ng mga hiram na salita. Halimbawa, ang salitang proyekto. Ang orihinal na baybay ay project. Project. Babasahin ko ang mga salitang nasa unang hanay at isulat sa papel ang inyong sagot o i-comment sa ating Facebook comment section ang orihinal na baybay o ang mga hiram na salita. Unang bilang, ano kaya ang orihinal na baybay ng salitang teacher? Tama! Ito ay teacher. Teacher. Ikalawa, doktor. Doktor. Tumpak. Ang orihinal na baybay ay doctor. Doctor. Ikatlo, ano naman kaya ang orihinal na baybay ng salitang likido? Ang salita ay likido. Mahusay! Likido. Likido. Ikaapat, ang salitang emosyonal. Ang salita ay emosyonal. Magaling! Ito ay emotional. Emotional. Panghuling bilang, leader. Leader. Tumpak. Ang orihinal na baybay ay leader. Leader. Isang gawain na naman ang ating napagtagumpayan at labis akong natutuwa sa inyong kooperasyon. Patunay lamang na kayo ay nakinig sa ating aralin. Bilang paglalahat, laging tandaan, sa panghiram ng salita sa wikang Espanyol, Ingles at iba pang banyagang salita, bigkasin sa orihinal na anyo ang hiniram na salita at saka baybay nito sa Filipino. Ikalawa, sa panghihiram ng salitang banyaga na may irregular na baybay, baybayin ito sa wikang Filipino. Ikatlo, sa panghiram naman ng salitang banyaga na may regular na baybay, gayon din kung consistent na ang paggamit at tanggap na sa araw-araw na komunikasyon, ay maaari na itong hiramin sa orihinal na walang pagbabago. At kung hindi consistent ang baybay ng salita, hiramin ito at baybayin ng consistent ayon sa simulain. Kung ano ang bigkas ay siyang sulat, at kung ano ang sulat ay siyang basa. Laging isaisip na ang panghiram ng salita ay bahagi ng pagpapayaman sa wikang Filipino. Ginagamit ang hiram na salita sa iba't ibang sitwasyon. Laging tandaan ang wasto at tamang paraan ng panghihiram nito. Binabati ko kayo mga bata! Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Labis akong nasisiyahan na kayo ay siyang nakasama. Umaasa ako na lubos niyong naunawaan ang paksa sa araw na ito.
Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong module at kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Radyo Pilipino ng DEPED Tarlac Province, maraming salamat po. Muli, ako si Janelle S. Lora, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa pakikinig. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo,